Chong, yung sablay na bineto na Indonesian. Tapos hindi po magkasing haba. Bubulong ko sana sa inyo kung sino yung seller. PM lang ako sa page. Ang suko talaga ng inner tube ng Kylix is 33mm. Ito, hindi ko alam, maliit eh. Kahit higpitan namin triple clamp, alam, hindi may kit. Suka ka natin sablay. Ito. Iwan nyo yung... Pukatin natin. 32.5 lang ginawa rito. 32.5. Tapos nag-double-double pa kami ng bar dito. Kung dumating sa amin to, itong thread na to, hindi po kasya sa loob ng inner tube. So, nagpa-machine shop kami. Hindi yun. Nag-double-double bayad. Tapos nitong binubuo na namin yung Kylix na ano, yung sa vlog ko na remaining 1021 project, kaya hindi po natapos to. Dito po tayo nagka-problema. Last na po namin nalaman. So, nagpagawa na lang po ako ng sarili kong version. Isipin ko pa kung magbebenta ako. Made from solid steel po ito. Napakabigat. Itong dalawa, dito ko na lang po ipinagawa ito. Ipintura ko na lang. Hindi po siya made in aluminum. Ito, aluminum. Ito kahit ipang motocross namin to, pwede po. I-demo ko sa inyo, teka. Ayun mo kasi. Yun. Ito, kapit sa atin ha. Ayun o, luwag. Oh. Hihigpitan ko ngayon itong klampa. Hihigpitan ko. Dugunas pa rin ko. Hihigpitan ko lang. Ayun o, halos mag-apot na yung dulo ng klampa. Ayun o. Oh, tumagalaw pa rin o. Kanyang kasablay o. Oh. Undersize. Sagat na yung klamp. Itong isa, Ponikisa. Ito na bakilpit. Ito isa. Ito na may malikin na kaya sa kritin ka problema. Ito. Ito higpitan ko. Okay naman. Okay yung diameter niya. Yung bilog. Okay. Lagi problema yung thread. Isa undersize. Kaya avoid nyo na ni seller na yan. Bulok ko na lang sa inyo kung sino.